Ilang electric cooperatives sa Hilaga at Gitnang Luzon nagsanib-puwersa para tumulong sa power restoration sa Bicol Region. Sundan sa report ni Russell Simorio. Nasa Bicol Region ang binong task force ng Senpelco para tumulong sa pagsasaayos sa mga poste at linya ng kuryente na labis na naapektuhan ng super bagyong Rolly. Binubuo ng 7 lineman ang task force na mula sa mga substation ng Senpelco sa iba't ibang bayan sa Pangasinan. Ayon sa Senpelco, pahirapan ang power restoration sa Bicol dahil binabaha pa rin ang ilang lugar. May mga areas pa ring underwater. Doon sila halos nahihirapan kasi syempre underwater yon, so hindi pa natin alam yung kung ano yung nasa loob ng tubig. So doon sila, tapos yung pagpapatayo mismo ng poste. Mananatili ng 30 araw sa Bicol Region ang 7 lineman na ipinadala ng Senpelco at subject pa yan for extension. Dumaan naman daw sa matinding pagsasanay ang mga lineman na ito para magampanan ang kanilang trabaho na maisaayos sa mga poste at linya ng kuryente na labis na naapektuhan ng bagyong Rolly. Tiniyak ng Senpelco na hindi maapektuhan ang kanilang serbisyo sa Pangasinan ngayong nabawasan ang kanilang team. May mga sitwasyon na kinonsider namin na baka maapektuhan ang aming sariling trabaho dito sa Pangasinan kasi hindi rin naman tayo may spare. Although ang ginawa po namin is hindi ho kami kumuha sa isang area lang. Bukod sa Senpelco, ilan pang electric cooperative mula sa Hilaga at Gitnang Luzon ang nagsanib-puwersa para tumulong sa power restoration sa Bicol. Kabilang dito ang INEC o Ilocos Norte Electric Cooperative, ESECO o Ilocos Sur Electric Cooperative at Panelco o Pangasinan Electric Cooperative. Kasama si Ron Alister Tanyedo, Russell Simorio, Balitang Amianan.